TikTokon ko ang angog mo, makuha mo. Aring kaya maura igdi yung TikTok. Hindi siguro. Meanwhile, Say man doon yung maribo ko na. Hoy, Tokmol! Anong ginagibon mo dyan? Dahil mo na nagtuturo gawig tayo, maribukon ka dyan. Ay, pwede! Di ko aram naturog ka dyan. Uso ba ka kaya ng TikTok na ni? Maurag ni pwede. Maayo akong pakiaram kung maurag yan o uso yan. At sa kuya alam, nakukubanan ako sa ribok mo. Isturbo man niyo. Ano man kaya tapuyat na puyat ka? Alas 12 na ba ganing hapon oh? Maparangod to na turog ka pa dyan? May bago kayang upload si Ibana sa YouTube. Dinalan ko, tinapos ko. Maagahon niya na in-upload eh. Ay, yun pala eh. Dalanan ko doon yan at yan. Murag siguro yan ay. Sige na. Salos ka na nga mag-TikTok. TikTokon ko ang angog mo, makuha mo. Sturbang puta. Basag trip ang kupal, mayop ang bagining siram.